Hi guys! Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin ang headlight ng Santa Fe guys. Ito siya guys. Dito guys. Maliit pala siya guys. Ito kasya ito. Ito. Tanggalin na natin ito. Tsaka ito. Yan guys, tanggal na siya.
Ayan guys. Ganyan lang kasimpleng tanggalin yung headlight ng Santa Fe guys. Thank you. Subscribe na sa aking channel. Thank you.